So good day, my topic for this video is about DC generator frequency and characteristics. At first, let me introduce myself. Hello, I am Ian Kenneth Bautista from BSME 3D and from Nueva Ecija University of Science and Technology or NEUST. At first, let's now move on to our topic. First topic, generator frequency. So ano nga ba ang generator frequency? Ang generator frequency daw is defined as the number of occurrence of a repeating event per unit of time. It can be also defined as cycles per second. So hindi natin masyadong ma-appreciate yung mga words na yan kung hindi natin na-visualize kung anong ibig sabihin ng repeating event or ng cycles per second. So magkaroon tayo ng isang picture kung paano natin mas maintindihan na mabuti yan. So dito sa picture na ito, dito sa mayroong 0 degrees. So, ayan yung starting point natin. So, yung time dyan is 0. So, yung kung naalala nyo dun sa topic dun sa DC generator, ito yung starting point talaga. Nakaganyan yung armature windings. So, dito, ito yung simula. So, kapag naalala nyo rin dun sa DC generator na topic, kapag yung bandang AB, bandang side ng AB, nandito sa kaliwa, ang mangyari doon kapag umikot yon, so magpa-positive yon, positive yung may induce niyang voltage, so induce niyang EMF, mga ganyan. So nung napunta nga dito, so pataas yung mangyari dyan at 90 degrees, naka 90 degrees na yung itong armature winding. So yung time niya dyan is T out, T over 4. So pag alamin natin uli ng isa pang ikot, so ang ano niya na dyan, yung kanyang degrees naman is 180. So parang dito lang din sa una yan, sa 0 degrees, kasi naka straight lang din siya. So ang mangyari, so bumaba lang din dyan, naka nandito lang din siya sa neutral position. So 'di ba dito kanina yung A and B, pagka nandito sa bandang kaliwa, katulad nga nandito sa DC generator na topic, is magpa-positive. So, dito naman, yung A and B, kasi yung punta ng sa magnetic field natin, dito yung windings. So, yung A and B, papapunta nga yun dito yan sa bandang kanan. So, mangyari, magne-negative. So, bababa siya kapag dumating na siya dun sa 270 degrees at time ng 3t over 4. Ito na yung magiging graph niya, itsura. So ituloy pa natin ang isa pang ikot kagaya ng 0 degrees, 180 degrees, itong 360 degrees, naka-straight lang din. So pumunta ulit siya dun sa neutral position. So yung time na dyan is yung 3 yung t or 1, sabihin na lang din natin 1 yan. So ito 1/4, 1/2, tapos 3/4. So parang ganun yung nangyari every turns at every second. So yun, mas naintindihan na natin mabuti. So let's now move on to the formula of frequency of generators. So F is equals to P over 2 times N over 60. So kapag pinag-multiply din natin lang yan, is ang mangyari lang dyan is yan, Pn over 120. So alamin natin kung ano ba ibig sabihin ng mga ano na yan, numbers tapos ng letters na yan. Yung F, ayan yung frequency or yung hertz or cycles per second. Tapos yung P naman, ayun naman yung numbers of poles. Tapos yung N naman, yan naman yung speed of armature rotation or RPM. So para mas maintindi natin ang mabuti yan, magbigay tayo ng ito yung sample problem. Sample problem. A 6-pole AC generator rotates at 1,200 RPM. What is the frequency? What is the motor speed should the generator operates to achieve yung A, 30 Hz, tapos yung B, 60 Hz. So, una nating hanapin dyan is yung kung ano day frequency. Based nga dun sa formula kanina, ang formula nun is F is equals to P N times I over 120. So, ano ba yung P? Yun daw yung poles. So, ang poles dyan is 6. Tapos yung N, yun yung rotation or yung RPM yung unit. So, yun yung 1, 2. Tapos, kaya ganyan yung nangyari. Tapos, dinivide lang sa 120. So, kapag nilagay natin yan sa calcu, ang mangyari lang dyan is, ang lalabas is 60 Hz. So, alamin na natin ngayon kung ano ba yung do sa A, kung ano ba yung
magiging motor speed sa A. So, 'di ba ang motor speed, so yan yung rotation, yung or your RPM. So, dito sa from formula natin na kanina na ganito, ang hinahanap natin yung N ngayon. So, ganito mangyari ngayon sa formula natin. So, paano ba naging ganyan yan? So, ang gagawin lang dyan kasi dito, itong 120, labas lang natin yan. So, magta-times nga sa F. So, may P over IPN na lang dito. Di ba, ang nawawala is yung, yung hahanapin natin is yung N. So, i-divide lang natin yun sa P. Kaya yung P nandito sa baba ngayon. So, alam naman na natin yung F. Ang F natin dyan is yung 30 Hz nga. Tapos ita-times lang natin sa 120. Tapos i-divide natin sa P, which is yung 6 pole. So, ang nangyayari dyan, yung N lang natin is 600 RPM. Well, dun naman sa B, kagaya lang din ng kanina kung paano yung nangyari. Ang mapapalitan natin dyan is yung F, 60 Hz nga. So, kapag nilagay lang natin yung sa calcu, ang lalabas lang dyan is 12 RPM. So, mas mataas yung rotation speed kapag tumaas yung Hertz. To our next topic, DC motor speed and torque. So, sa speed, speed is the speed of rotation of the armature of a DC motor. So, malinaw na malinaw na straight to the point lang na sinabi, yung speed, yun yung bilis ng pag-ikot ng armature sa isang DC motor. While the torque or moment of force is the tendency of a force to rotate or move an object about an axis. A force is a push or pull, likewise torque is a twist to an object. Mathematically, torque is T is equals to force IF times X times R. So, yun yung torque. So, yung torque nga is yun yung output na the output of a motor is the amount of a rotational force that the motor develops. So, ayun lang yung torque. So, pakita natin kung ano yung mga formulas dyan. So, ito yung pinaka-common na gagamitin lang nating formula para sa isang speed and torque na problems. So, N is equals to 60 EB times A over P, tapos yung ito nga yung flux per pole, tapos times natin sa number of conductors. So, ganyan lang yung pinaka formula ng isang speed and torque na problems. So, madali lang naman yan i-manipulate kung ano yung kailangan hanapin. So, merong problem akong mamayang sasabihin dyan, pero pagkatapos pa ng ibang topic. So, let's now move on. So, let's now move on to another topic, types of DC generator. DC generators are categorized into three main types based on the methods of field excitation. Una nga dyan is permanent magnet DC generator. A permanent magnet is used to establish flux in the magnetic circuit. So, yung separately excited DC generator naman is a field coils are excited by some external source. While yung self-excited DC generators naman is yung field coils are excited by the generator. So, mas in-depth lang natin ng konti yan. So, at first, syempre, yung permanent magnet DC generator. So, may dadagdag lang din ako dyan kung ano ba yan. Yung permanent magnet DC generator is this kind of generator utilizes permanent magnets for creating the flux in the magnetic circuit and is the most basic type of generator. So, basic type. So, pakita nga natin kung ano itsura. So, ganito, sa mga nakaraang topic, kung ano ba yung DC generator, ganito yung ginagamit nating itsura ng DC generator. So, ganyan talaga yung gamit na gamit na meron siyang armature, merong mga magnets, may brushes, may mga kung ano-ano pa. So, ayan yung pinakagamit na gamit, yung most common na nakikita natin. So, yung susunod, yung separately excited DC generator. So, ano nga ba yan uli? Yung separately excited is yan yung generator whose field magnets are energized by external DC source such as battery. So, may external source siya katulad niya ng battery. So, ganyan yung itsura niyan. Ganyan yung itsura ng separately excited DC generator. So, ito naman yung formula. So, hindi na natin masyadong isa-isayin yan kasi hindi natin masyadong ma-appreciate kung ano ba ibig sabihin yan. Magbibigay na lang ako mamaya ng example kung ano ba ang ibig sabihin or kung pasan magagamit yung mga formulas na yan.
So let's now move on to self-excited. So yung self-excited DC generator, meron siyang types, meron siyang dalawa. So una nga dito is yung series wound generator. So ganito yung diagram ng series wound generator. So ano nga ba yung series wound generator? In this type of field, windings are connected in series with armature conductor. So based dito sa nakikita niyo dun sa diagram, yung series field, ito nga kung paano yung series, 'di ba? Yung series magkadugtong sila. So, yung armature tapos yung field series is connected siya nga sa series. So, kaya siya tinawag na series wound generator. So, ito naman yung formula niya. Hindi na rin natin masyado i-elaborate yan kasi magagamit na lang natin yung iba dyan sa examples. So, let's now move on to another type. Uh, Shantwood generator. So dito naman sa Shantwood generator, in this type of field windings are connected in parallel with the armature conductor. So kanina is naka-series, ngayon naman dito naka-parallel yung Shantwood. So in the voltage in the field windings is same as the voltage across the terminal. So ganun yung Shantwood. So, ito rin yung formula niyan. Hindi na rin natin ulit masyado ipapaliwanag. Basta papakita na lang natin yung iba dyan sa problem. So, let's now move on. Types of self-excited DC generator. Dito naman, ito yung compound wound generator. Pero paano nga muna uli nagkaroon ng ganyan? Sa in series kasi, sa series yung kanina, meron siya ay yung output voltage nun is proportional sa load current. While yung shunt wound naman is inversely proportional dun sa load current. Para may overcome yung pagkukulang ng dalawa na yon, nagkaroon ng combination. Tapos ang combination niya na yon, ito yung kinalabasan, yung compound wound generators. So, yung compound wound generators have both series field windings and shunt field windings. One windings is placed in series with the armature and the other is placed in parallel with the armature. This DC generator may be of two types. So, katulad nga, yung sinabi ko kanina, pinagsama yung DC ay yung series, tapos yung parallel. So, kaya nagkaroon ng compound wound. Tapos meron pa siya daw dalawang types. So, ano ba yung dalawang type na yon? Short shunt compound wound DC generator. So, in this type, only the shunt field windings is in parallel with the armature windings. So, nakaparallel yung shunt field. So, asan ba yung parallel? Ito, nakaparallel yung armature dito sa shunt field. So, nakaganyan siya. Tapos, ito rin yung formula niya. Napakarami. Pero, hindi na rin natin isa-isahin uli yan kasi masyado marami. Mga tumagal yung video. So, dito tayo ngayon sa long shunt compound wound DC generator. In this type, the shunt field windings is in parallel with both series field and armature windings. So, kanina, dun sa short shunt, ang nakaparallel lang is yung shunt field tapos yung armature. Ngayon, ang nakaparallel na rin yung series field. Ano yung parallel yung series field, yung shunt field, tapos yung armature winding. So, ayun yung long shunt. Tapos, ito naman yung kanyang formula. Hindi na rin natin ano yan. Masyado ipapaliwanag yan kasi mapapakita naman yan sa problem solving yung iba dyan. So, susunod na dito yung problem solving. On to problem number 1. A 4-pole generator has 500 conductors on the armature. If the generator is running at 1200 RPM, find the average voltage generated between brushes for A, lap winding, sa B naman is wave winding. Tapos yung the total flux pole per pole is 1 times 10 raised to 6 lines. So, yung given dyan, yung A nga natin is 4 pole, tapos yung Z, yung 500 conductors, yung flux per pole natin is 1 times 10 raised to 6. So, ano bang gagamitin nating formula dyan? So, ang gagamitin natin formula dyan is yung speed of rotation. So, N is equals to 6 EB times A over P times flux per pole times Z. So, yan yung formula natin kanina. So, paano bang gagawin natin ngayon dyan? Yung hinahanap natin yung E.
So, para makuha natin yung E, times muna natin yung N. Itong N dito sa pause. Parang yung pause. So, mangyari dyan ngayon, parang pons. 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 So, na-times na doon. So, meron pang 60 EB. A times A. So, para makakuha natin yung E, i-divide natin yung 60, 60A para makancel siya dito. Sa A yun, makakancel yan, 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 tapos yan. So, yung E natin ngayon is, ano nga pala yung E? So, bakit yung hinahanap natin? Yan yung back EMF. So, yan yung formula natin ngayon para sa E. Cons over 60 A. Tapos meron pa dyang ano eh, times 10 sa pagkakaalala ko. Raised to 8. So basta raised to 8 yun. So ano ba yung n natin kanina? So yung n natin kanina is 4. Tapos yung flux per pole natin is 1 times 10 raised to 6. Diba? Tapos yung n natin is yun yung speed of yun yung rotation, I mean 1 2 RPM. Tapos yung 500 na conductors over 60. Tapos yung A kanina is 4. Ta-times na lang din natin siya dun sa 10 over 8. Tapos kapag nirekta yan sa calcu, ang mangyayari ngayon, yung E natin, ang lalabas is 100 volts. So, kapag nirekta nyo sa calcu, ganyan yung lalabas. Yan yung para sa lap winding. So, paano naman dun sa wave winding? So, ganito pa rin yung natin, formula, yung E. Ang hinanap pa rin natin doon yung E. Pero yung A na natin ngayon doon is 2 na. So, ang mangyari, parang ganito pa rin, 4. Wait, sulat ko lang din ulit. 4 times 1 times 10 raised to 6 times 1 2 times 500 over 60 times yung A nga natin is, di ba, nabago, naging 2 times 10 raised to 8. So, ganyan yung sa wave winding natin. Ang lalabas naman dyan, E is equals to 200 volts. So, nung na-divide sa 2 yung A natin, nung nabawasan na kalahati, mas tumaas yung EMF natin or yung back EMF natin. So, ayun yung sagot dun sa number. Let's proceed to problem number 2. A short shunt compound generator has a full load current of 60 amps. If the series field resistance is 0.04 ohms and a diverter carries 24 amps, what is the diverter resistance? So, yung given natin, yung IL natin dyan is yung 60 ampere. Tapos yung RSE natin, yun yung 0.04 ohms. Tapos yung ID natin, yun yung 24 ohms. Tapos ito yung diagram na gagamitin natin to solve this problem. So, ganyan yung itsura niya. So, short shunt, daw yung gagamitin natin. So, kinuha ko yung formula sa short shunt. So, ito yung mga kinuha kong formula doon. So, para makapagsimula tayo,
Gamitin natin tong series field current tapos tong armature current. So paano ba natin gagamitin yan? So papalitan lang natin yung ibang mga letter dyan, base kasi natin dun sa diagram. So IL is equals to ID kasi D yung nandun, tapos plus ISE. So ang hahanapin muna natin dito, ang hahanapin pala talaga natin dito is yung ISE kasi given tong dalawa na to. So para mahanap natin yan, ililipat lang natin tong ISE dun sa kabila, tapos itong IL dito sa kabila. So ISE SE is equals to IL minus ID. So given yung kanina sa atin. So yung IL natin kanina, kung naaalala nyo, is yung 60 amps minus yung ID natin kanina is 24 amps. So pares na amps yan. So ang dapat maging sagot syempre amps. So yung ISE natin is equals to 36 amps. So yan yung ISE natin. So para mahanap naman yung pinapahanap sa atin, ito yung gagamitin natin. So bago muna yon, yung VD daw is equals to VSE. So bakit daw? So yung dalawa kasi na yan is connected siya in parallel. So equal lang silang dalawa. So babaguhin lang natin yung mga iba dito na yung numbers. So ID times RD, kasi RD hinahanap natin. So ISE times RSE. So paano ba natin mahanap yon? So di-divide lang natin yung both sides sa ID para makancel siya dun sa kabila, para ID na lang yung matira. So given na kanina sa atin yung dalawa dito. So eto, nakuha na natin tong ISE. So yung ISE natin kanina is 36 amps. Tapos yung RSE natin kanina na given is 0.04 ohms. Ohms yan, ohms. Hindi pa. So divide natin sa ID. Yung ID nga kanina is yun yung 24 amps. So makakancel yung amp dito, tas yung amp dito. So ohms lang yung matitira. So yung RD natin ngayon, pagka nilagay natin yan sa calculator, nirekta natin yung itong mga given na to. So ang kakalabasan yan is 0.06 ohms. Yan yung final answer natin para dito sa problem na ito. So let's now proceed to problem number 3. A short shunt compound generator has a shunt field resistance of 77 ohms, a series field resistance of 0.08 ohms, a commutating pole winding resistance of 0.05 ohm, and an armature resistance including brushes of 0.02 ohms. When the armature current is 128 ampere, the generated EMF is 234.2 volts. Calculate the power delivered. So, alamin muna natin kung ano yung mga given. So, yung given, yung RF natin is 77 ohms. Yung RSE natin is 0.08 ohms. Yung RA natin is 0.02 ohms. Tapos, yung RC natin is 0.05 ohms. Yung IA natin is 128
amperes. Tapos yung EG natin or generated EMF natin is 234.2 ohms. So, ito yung diagram kung paano natin masasagot tong problem na ito. So, ito yung itsura ng diagram. So, let's now proceed. So, short shunt na siya uli. So, kailangan na naman natin gamitin yung mga formulas doon para hindi na nilagay ko na dito lahat ng formulas na nakalagay doon sa short shunt. So, ano ba yung dapat muna natin gawin? So, alamin muna natin yung terminal voltage. So, paano ba natin malalaman yung terminal voltage nun? Paano ba natin isosolve? So, syempre, mababago na naman natin to. Itong sa terminal voltage, hindi naman exact na ganyan yung magagawa natin, pero ganyan yung dapat nating way kung paano. So, yung EG, simulan natin sa EG. So, yung EG natin, EG is equals to IT plus IA times RA plus RC. So, yan. So, para makuha naman natin yung ang hinahanap kasi natin dito, hindi pala to I, so V nga pala to, sorry. So, ang hahanapin natin dyan, syempre yung sa V, yung VT. So, pagka nilipat natin yan, ang mangyari, VT is equals to, yung EG ilagay na natin kung ano given natin dito kanina is, yun nga yung 234.2 volts minus, kasi nilipat na natin na kanina, 128. Yun na pala ilalagay yung mga unit, nakamaba. So, yung RA natin kanginang given is 0.02. Yung RC naman natin kanginang given is 0.05. So, kapag nirekta natin yan sa calcu, madali lang naman din. So, ang lalabas sa VT natin is equals to 231 volts. 231 volts. So, ang susunod natin gagawin, hahanapin natin yung IF. So, paano ba natin hahanapin yung IF? So, IF is equals to VT over RF. So, ano ba yung RF natin kanina? Ano ba yung given nating RF? So, ang given natin kaninang RF is 77 ohms sa pagkakatanda ko. So, volts tong nasa taas. So, 77 ohms tong nasa baba. So, ang kakalabasan niyan, ampere. So, ang IF natin is equals to 3 ampere. Amps. 3 amps. So, ang susunod naman natin hahanapin is yung IL. So, para naman mahanap natin yung IL, gagawin natin is IL is equals to IA minus IF. So, given na rin sa atin kanina yung dalawa na yan, ay yung itong IA. So, ito, nakuha naman natin itong IF. So, ano ba yung IA? Sa pagkakalala ko, itong IA, ito kanina, IA 128. So, 128 yan. Minus 3. So, ang kakalabasan ng IL natin ngayon is 125 ampere. Pares naman kasing amps yan kanina. So, ampere talaga lalabas.
So para mahanap naman natin yung power delivered na hinahanap natin talaga is ang formula gagamitin natin is PL yung or powered na nahanap natin is equals to IL times VF. So yung ito nga IL nakuha natin kanina 125 ampere. Tapos ano ba yung VF natin kanina na nakalagay? So ang VF nating nakalagay is 231 VF tuloy VT. VT ito, VT pala. 231 volts. So, ampere tapos volts pagka pinag-times, ang lalabas is watts. So, ang lalabas dyan, gawin na lang natin ding kilowatt. So, parang i-divide lang natin yan sa 1 over 1,000. So, yung power natin is 28.8 kilowatts. So, yan yung power natin dito para sa problem number 3. Let's now move on to our last problem. A 5 kilowatts 120 volt compound generator has an armature resistance of 0.23 ohms, a series field resistance of 0.04 ohm, and a shunt field resistance of 57.5 ohm. Assuming a long shunt connection and a voltage drop at the brushes of 2 volts, calculate the generate EMF at full load. So, ito yung mga given natin para dyan sa problem na yan. So, long shunt yung ipinapahanap sa atin. So, ano ba yung gagamitin natin dyang formula muna para mahanap yon? So, ito. So, EG. So, yung generated voltage, yung EG. So, ang mangyari sa formula natin, ayusin natin yung nandyan. EG is equals to VT plus IA times RL plus RSE plus VBC. So, ba't may VBC? Kasi may 2 volts dun sa given. So, nilagyan natin ng VBC dyan na pinlas na natin. So, hindi pa natin makukompute agad ng rekta-rekta yan kasi wala pa tayong IA. So, IA, para makuha natin IA, ang gagawin natin, IF plus IL. Wala pa rin tayo ng dalawa na yan. So, ang gagawin natin, compute natin yung IF tapos yung IL. So, at IF. Yung IF natin is equals yan sa VT over RF. Yung VT natin is 120 volts. Tapos yung RF natin is 57.5 ohms. So, kapag pinag-divide natin yung dalawa na yan, ang lalabas is ampere. So, IF is equals to 2.086 ampere. So, compute naman natin yung IL. So, IL, ang kanya naman is P over VT. So, yung P natin kanina is 5 kilowatts. So, gawin natin watts para maging ampere uli. Watts over 120 volts. So, ang kakalabasan yan is yung IL is equals to 41.67 amps.
So, meron na tayong IF, meron na rin tayong IL. So, pag-plus lang natin yung dalawa na yan. 2.086 plus 41.67. So, pares naman silang amp. So, yung IA natin is equals to 43.756 ampere yan. So, amps. So, meron na tayong IA. So, given man na lahat ng nandito sa AG. So, i-compute na lang natin din yun. So, yung V natin is 120 nga. Yung VT. Tapos, yung IA nga natin na compute is 43.756. Tapos, yung RL natin is yan yung 0.0 ay 0.23 plus ito pala yung RSE natin yun yung 0.04. Tapos yung VBC natin is 2 volts. So yung EG natin, EG, kapag nilagay natin niya sa CalCU, lalabas dyan is 133.8 volts. So, ayan yung sagot natin para dito sa last problem.